Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito para sa pagpapasalamat ni Mahika Gonzales, Merlin at Lisa David, Sandy Alvarez, Almario at Sol Ramirez, Ernesto de la Cruz Sr., Elizabeth Patawaran, Enrico de la Cruz, Clegg Limhoco. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Brent Luis Miller Limhoco. Pagpapasalamat sa anibersaryo ng kasal ni Miller at Maricar Limhoco. Para sa special intentions ni Lucky at Erica David Cruz. Prime Group, Mayor June and Jen de Tanco, Karen Miranda Chan, Dayan Tambeltran, Kiki Nara Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Barroa, Dr. Alvin Balatbat. Para sa ating mga medical frontliners, lalo na si Dr. Carlo Tantan and Erica Medina, Remoros Maglangkero, Seth Kabigting Bondok. Special intentions ni Governor Dennis Missisioli Pineda, Vice Governor Lilia Mr. Rodolfo Pineda, Ton and Bel Torres, Eugene Grace Nicdao, Daisy Diaz, Kabigting Sisters, Saples, California, Ningning Navarro. Para po sa kagalingan ni Adelia Aquino, Efren Basa, Lucy Navarro, Mang Norma Balatbat, Norma Cabrera, Sir Roy Songco, Brother George Diaz, Brother Sing Garcia. Para po sa kalulatian ng kaluluwa ni na Adela, Tita, Jerome, Raquel, Carmelita, Bartolome, Angela, Maria, Annabel, Mark Anthony, Jasmine, Julia, Father Rex, Father Alan, Father Larry, Brido, Maurino. Mga kapatid, maraming beses na dinudungisan natin ang tahanan ng Panginoon dahil na rin sa ating mismong kahinaan at pagkamakasalanan. Sa mga sandali na tayo naging bahagi ng pagkadungis ng ating inang simbahan at ng tahanan ng Panginoon, ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay maibigin at butihin sa tanan. Itinuturo mo na ang lunas sa kasalanan ay nasa kusang pagpapakasakit, pagdalangin at pagmamalasakit. Tungayan mo ang aming pag-amin sa nagawang pagsuway
upang sa pagpapatira pa ng aming budhi sa iyong harap, kami lagi mong maibangon dahil sa iyong pag-ibig na tapat sa pamamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Exodo. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Diyos, "Ako ang Panginoon, ang inyong Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto at humango sa inyong pagkakaalipin. Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos, maliban sa akin. Huwag kayong magkakaroon ng Diyos-Diyosan o kaya'y larawan o ribulto ng anumang nilalang na nasa himpapawid, nasa lupa o nasa tubig. Huwag kayong yuyukod o maglilingkod sa alinman sa mga Diyos-Diyosan. Iyan sapagkat ako ang Panginoon ay mapanibughuin. Parurusahan ko ang lahat ng aayaw sa akin, pati ang kanilang mga anak hanggang sa ika-4 na salinlahi. Ngunit ang lahat ng umiibig sa akin ay pagpapalain ko hanggang sa kanilang kaapu-apuhan. Huwag ninyong babanggitin sa walang kabuluhan ang pangalang Panginoon, sapagkat parurusahan ko ang sino mang bumanggit nito ng walang kabuluhan. Italaga ninyo sa akin ang araw ng pamamahinga. 6 na araw kayong naggagawa sa inyong gawain. Ang ika-7 araw ay araw ng pamamahinga, at itatalaga ninyo sa akin. Sa ika-7 araw, walang gagawa isa man sa inyo. Kayo, ang inyong mga anak, mga katulong, ang inyong mga hayop o sino mang naninirahan sa inyong bayan. 6 na araw sa ginawa ko ang langit, ang lupa, ang mga dagat, at ang lahat ng nasa mga ito. Namahinga ako sa ika-7 araw. Itinanggi ko ito at itinalaga para sa akin. Igalang ninyo ang inyong ama't ina. Sa gayoy mabubuhay kayo ng matagal sa lupaing ibinigay ko sa inyo. Huwag kayong papatay. Huwag kayong mangangalunya. Huwag kayong magnanakaw. Huwag kayong sasaksi sa di katotohanan laban sa inyong kapwa. Huwag ninyong pag-iimbutan ang sambayanan ng inyong kapwa, ang kanyang asawa, mga alila, mga baka, asno, o anumang mga arian niya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, iyong taglay ang salitang bumubuhay. Panginoon, iyong taglay ang salitang bumubuhay. Ang batas ng Panginoon ay batas na walang kulang. Ito'y utos na ang dulot sa tao'y bagong buhay. Yaong kanyang mga batas ay mapagtitiwalaan. Nagbibigay ng talino sa lahat ang kaisipan. Panginoon, iyong taglay ang salitang bumubuhay. Ang tuntuning ibinigay ng puon ay wastong utos. Liligaya ang sinuman kapag ito'y sinunod. Ito'y wagas at matuwid, pagkat mula ito sa Diyos. Pangunawa ng isipan, yaong bungang idudulot. Panginoon, iyong taglay ang salitang bumubuhay. Yaong paggalang sa puon ay marapat at mabuti. Isang banal na tungkulin na iiral na parati. Pati ang hatol niya'y matuwid na kahatulan. Kapag siya ang humatol, ang pasya ay pantay-pantay. Panginoon, iyong taglay ang salitang bumubuhay.
Ito higit pa sa ginto na maraming nagnanais. Higit pa sa gintong lantay na ang hangad ay makamit. Matamis pa kaysa sa pulot sa sakdal tamis. Kahit anong pulot nito'y dalisay at malinis. Panginoon, iyong taglay ang salitang bumubuhay. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ang mga Hudyo'y humihingi ng kababalaghan bilang katunayan. Karunungan naman ang hinahanap ng mga Griego. Ngunit ang ipinangangaral namin ay si Kristong ipinako sa krus, isang katitisuran ng mga Hudyo at kahangalan para sa mga Hentil. Subalit sa mga tinawag ng Diyos, maging Hudyo at Grego, si Kristo ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos, sapagkat ang inaakala nilang kahangalan ng Diyos ay karunungang higit sa iba. At ang nakala nila namang kahinaan ng Diyos ay lakas higit sa lahat ng kalakasan ng tao. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig sa sanlibutan ng Diyos ay gayon na lamang. Kaniyang anak ibinigay upang mabuhay kailanman ang nananalig na tunay. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Malapit na ang Pasko na mga Hudyo, kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang mga nagbibili ng mga baka, mga tupa at mga kalapati at ang mga namamalit ng salapi. Gumawa siya ng isang panghagupit na lubid at ipinagtabuyang palabas ang mga mangangalakal, pati na mga baka at tupa. Isinabog niya ang mga salapi ng mga namamalit at pinagtataob ang kanilang mga hapag. Sinabi niya sa mga nagbibili ng kalapati, alisin ninyo rito ang mga yan. Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama. Naalala ng kanyang mga alagad na sinasabi sa kasulatan, ang aking malasakit sa iyong tahanan ay parang apoy na nag-aalab sa puso ko. Dahil dito'y tinanong siya ng mga Hudyo, anong tanda ang maibibigay mo upang patunayang may karapatan kang gawing ito? Tumugon si Jesus, gibain ninyo ang templong ito at muli kong itatayo sa loob lamang ng 3 araw. Sinabi ng mga Hudyo, 46 na taon na ginawa ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng 3 araw? Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Kaya't nang siya'y muling mabuhay, naalala ng kanyang mga alagad ang sinabi niya dito at naniwala sila sa kasulatan at sa mga sinabi ni Jesus. Nang pista ng Pasko, nasa Jerusalem si Jesus. Maraming sumasampalataya sa kanya nang makita nila ang mga kababalaghang ginawa niya. Subalit hindi nagtiwala sa kanila si Jesus sapagkat kilala niya silang lahat. Hindi na kailangang magsalita pa sa kanya tungkol sa kanino man sapagkat talastas niya ang kalooban ng lahat ng tao. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakigreet niyo ang katabi niyo na magandang umaga.
Nung bagong pari po ako, nung kadarating ko po dito sa parokya, may napansin ako dito sa simbahan, sa parokya at sa lahat ng mga chapel na actually pinapaalis ko. Ano po yun? May mesa po sila sa harapan. Dito wala na yung mesa sa harapan. Dati may mesa po sa harapan. Ngayon may mesa dahil nagko-contact tracing tayo. Dati po merong mesa sa harapan. Di ko lang, nawala na po. At least, salamat, nawala na. Sa mga barangay din, merong mesa sa may pintuan, sa entrada. Kaya nga po, tanong ko sa kanila, bakit po may mesa? Sabi ko, Nanay Biring, tinanong kita nun, bakit may mesa sa entrada? Ay among para po sa mga misa, para po sa mga pamisa. May mesa para sa mga pamisa. Paano po yun? Sabi ko, ay among, yung mo pong nagpapamisa, diyan po isusulat, tapos magbabayad sila o kukuha ng sobre, at saka sila mag-o-offer. Ganun yung pamisa. Sabi ko, meron naman pong opisina. Sabi ko, sana punta na sila sa opisina, doon na isulat. Among, kesa pumunta. At saka, nung pagdating ko dito, nakiusap po si Ate Cynthia, among, huwag natin tanggalin yung mesa. Bakit? Merong dalawang matanda, si Nana Tarsing, no? Tsaka si Nana Lusing. Pinakiusap po niya na, among, huwag mong tatanggalin. Baka pag sila kasing nagsusulat, yung dalawang matanda, baka pag tinanggal yung pagsusulat nila, manghina yung dalawa. Sabing ganyan, no? Pero sabi ko nga, para saan yun? Para daw sa yung mesa, para sa pamisa. Magpapamisa, magbabayad, mag-ano. Hindi lang dito, pati sa mga barangay. Sabi ko, tanggalin po natin. Bakit? Para sa akin po, personally, para bagang pinagbibili yung misa. Para bagang pinagbibili yung misa. Yung pinagbibili yung misa. As if we commercialize the Mass or the sacraments. Actually, it's right. Totoo po yun. Kung minsan, may presyo sa bawat serbisyo. Sabi po nga po ng ibang sekta, kayong mga Katoliko, bakit kayo may presyo sa bawat serbisyo? Gaganyan lang yung pari nyo, may bayad. Gaganyan lang, may bayad. Magbibinyag, may bayad. May ganyan. Naalala ko po, ang ebanghelyo natin ngayon. Ang sabi ng Panginoon, huwag niyong gawing palengke ang tahanan ng aking Ama. Bakit? Kasi nakita niya ang iba't ibang tupa, iba't ibang mga hayop, baka, kalapati, na nando doon. Para saan po yun? Yun po'y binibili ng mga tao at ino-offer. Kung mayaman ka, i-offer mo yung baka. Kung dukha ka, i-offer mo ay yung kalapati o yung maya. O yung kalapati ang iyong i-offer. Kung sigurong maliit yung kasalanan mo, kalapati lang yung i-offer. Pag malaki yung kasalanan mo, mataba-taba ka, yung baka yung i-offer mo. Tapos merong doon nagpapalit ng pera. Para saan po yun? Para po doon sa mismong iaalay nila. May nagpapalit ng pera para doon sa iaalay nila. Patalastas lang po. Nung minsan, kailan pa lang, nagbisa ako sa barangay. Nag-offer yung mga tao. May nag-offer ng mga sobre. Tapos na yung kanta. May tumayo. Tapos papunta siya sa harap. Nagtaka ako. Tapos may daladalang sobre. Binubuksan yung sobre niya. Tapos kumuha ng wallet niya. Kinuha yung wallet niya. Tapos nilabas yung pera niya. Binilang. Tag-1,000. Tago 1,000. Nasa harap ako, kalapit lang. Diyos ko, kinabahan ako. Diyos ko, mag-o-offer yata ng malaki to. Sabi ko ganyan, no? Kinabahan ako. Nilabas po, binilang pa yung tag-1,000 sa harap ko.
Tapos kinuha yung 20 pesos, linagay sa sobre, tapos yung inoffer. Nakaka-relate kayo, no? Oh, kasi puro 20 pesos kayo. Anyway, talastas lang po yun. Sa totoo po, sabi ng Panginoon, ginawa niyong palengke ang tahanan ng aking Ama. Siguro po masabi natin, Lord, totoo naman eh. Palengke naman. Palengke naman talaga. Why? We turn the house of the Lord into a marketplace whenever we commercialize our faith. Whenever we commercialize our faith. Marami pong nagsasuggest kung minsan sa akin, among magtayo po tayo ng religious store, among magganyan po tayo, among magganyan po tayo. Sabi ko, kung minsan, tinatanggihan ko. Kasi hindi sa ayaw ko may extra income, pero ayaw ko yung para bagang ibinebenta mo ang pananampalataya. But it is true. At times, we commercialize our faith. Kaya nga po sabi ng ibang sekta sa atin, ano sabi ng ibang kapatid natin sa ibang pananampalataya, kayong mga Katoliko, ganyan kayo. Lahat may bayad. Lahat may bayad. Lahat, gaganyan yung pare, may bayad. Binyag may bayad. Patay may bayad. Kasal may bayad. Misa may bayad. Blessing may bayad. Totoo po ba yun? Totoo po yun. Actually, meron po tayong system sa ating simbahan. Ang tawag po natin ay arancel system. Arancel. Anong pong ibig sabihin nun? So, sa bawat serbisyo, may corresponding stole fees. Example, nag-bless ng sasakyan, may stole fees yun. Magbibinyag, may corresponding na fee yun. Mag-bless ng patay, may fee yun. Magmimisa ng patay, may corresponding fee yun. Kasal, may corresponding fee yun. Totoo po yun. The arancel system. Pero yung mga obispo po natin ngayon, iniisip nila, ay pinumungkahi, at may mga dioceses na tinanggal na ang arancel system. Kung ano na lang ibibigay ng tao, yun ang tatanggapin ng simbahan. Kung ano yung ibibigay nila, yun ang tatanggapin ng simbahan. Sabi nga po, kahit patay, misa, ganyan, babayaran yung pare, bibigyan ng stipend, magbe-bless, may bayad. Sabi ko nga po kung minsan, ilang patay na ba yung siningil ko? Kadaming patay na dito. Kaming mga pare, ilang pare na po. Ilan na po bang patay ang siningil namin? Siningil ko. Ilang may sakit na po ba yung siningil ko? Magagas ako, pupuntang barangay, Santo Cristo, Pangclara, maglalanya, magbe-bless. Naningil ba ako? Ilang patay na yung dumaan dyan, pumasok dito. Naningil bang pare? Sinasabi ko lang po ito, hindi dahil nagtutos ako, hindi po yun. Sinasabi ko to para aware tayo na may obligasyon tayo. Pero maliban doon, para pag may nagsabi sa inyo, hoy, kayong mga Katoliko, lahat na lang may bayad sa inyo. Hindi po. Kung gusto nyong walang bayad, katulad nila, ng mga kapatid natin sa nagsasabing ganon, mag-tithing tayo. Sabi nga po, kung tatanggalin natin yung arancel system, ano yung ibabalik natin? Ano yung ipapalit natin? Siguro tithing. Sige nga. Sige, tanggalin natin lahat yan. Kasi po, kahit meron, may mandaraya sa mga Katoliko. Mareklamo pa yung mga Katoliko. Bakit? Magbibinyag po ako dito. Ilan yung ninong-ninang? Sabi ng sekretarya, 4 po. Pagdating dito, pag pinatayo ko para sa binyag, yung 4 na ninong at ninang ay 24 pala.
Paano? Babayaran lahat yun eh. Ngayon, para makatipid, yung mga nagbibinyag, sasabihin nila, 4 na lang. Aba, mayroong bagong teknik ngayon. Ano po yun? Hindi na papupuntahin sa simbahan. Ay, ano rin po, pandemic din. Limited yung mga ninong-ninang. Hindi na papupuntahin. Saan papupuntahin? Padidiretsuhin na sa bahay, sa reception. No po, sinasabi ko po ito dahil ito'y totoo. Gusto niyo pong wala na tayong sisingilan. Sige, mag-ano nga tayo? Mag-tithing tayo? Paano ba yung tithing? Paano po ba yung tithing? Paano yung tithing? Diyos ko, hindi kaya ako mamidya nito. Okay, paano yung tithing? Tithing is 10%. 10% ng kabuuang kita ng pamilya iaalay sa simbahan. 10%. No? Sige nga, tignan natin. Ate During. Ay, Diyos ko, malaki-laki. Magkano yung ino-off? Nagaganyan tayo, no? Nagaganyan. Alam niyo po yun, yung pass bag, yung operatory. Di ba? Magkano yung inuhulog mo, Ate During? Minsan po 50, minsan 100. Minsan 50. Sabihin na natin 100. 100, no? Ilan kayong naguhulog sa pamilya mo na 100? Yung sa, ano po, Ilan kayong nagsisimba na naguhulog ng 100? 5. So, 500 yon a week. O 500 a week. O 2, 200. O 500 to. O sabihin na natin 300, average 300 a week. Times 4, magkano yon? Tita Lisa, magaling ka sa math. 1, 2. 1, 2. 1, 2 a month. Okay. Okay. Sige. 1, 2 a month. Tito Reng, kung magta-tithing tayo, di ba? Kung minsan yung kunin mo, O Diyos, no? Yung iba sa atin, kunin mo, O Diyos. Tapos, pag gumanyan yung buslo, titingin sila sa kabila. Kaya nagbibiro po kami, pag kunin mo, O Diyos, tapos di naghulog, iibahin natin yung kanta. Kunin ka ng Diyos. Anyway, 1, 2, Tidoreng, no? 1, 2, a month. No, a month. 1, 2 a month. Magkano yung average income ng buong pamilya? Okay. Sabihin na natin buo na, lahat-lahat. 2 million a year per annum. Pati pa yung pinak mo, yung lupa. 2 million per annum. Di naman ako mangungutang, huwag kang mag-alala. Okay. 2 million per annum. Magkano yung 10% na lang nun? Magkano? Magkano po yung 10% nun? Diyos ko, hindi ka. Bagsak ka sa math. Okay. Magkano yung 10%? 200,000. Magaling ka rin mag-tose. Magkano yung 10%? 200. 200,000. Okay. 200,000. Monthly. Divided by 10 na lang. Magkano yun? 20,000. 20. Magkano yung inuhulog mo? 1, 2. Magkano nun? Magkano yung kulang niya? 18,800. May utang kang 18,800 bawat buwan sa akin. Sabi ko nga po, kung tatanggalin natin yung arancel, pwede tayong mag-tithing. 10%. Katulad ng iba. Kaya nga po nagre-reklamo sila. May pabinyag, may bayad. Sila walang ganon. Bakit? May tithing sila. Tayo naghulog ng 20. Ay, naghulog na ako ng 20. May tithing sila. Kaya nga po sabi ko, kung gusto nyong tithing, kahit buwan-buwan nanganganak ka, magbibinyagan ko yung anak mo. Kung gusto nyo yung tithing, kung ikakasal kayo, kahit gusto nyong mula dun sa bahay nyo hanggang simbahan, red carpet, pwede.
Yung choir natin, si Regine Velasquez, pwede. Mag-tithing tayo. Sinasabi ko po ito, hindi dahil aliuling mangwenta ako, ali po. Sinasabi ko to para maging aware tayo. Para pag sinabihan tayo ng ibang sekta o ibang kapatid natin sa ibang pananampalataya, kayong mga Katoliko, ganyan, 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 ganyan. Hindi po. Bakit ako napunta dito? Kasi nga dun sa punto natin, we tend to commercialize. Nagiging palengke ang simbahan kapag kino-commercialize natin ang mismong pananampalataya natin. At yun ay isang katotohanan, masakit na katotohanan. That at times, we make the house of the Lord a marketplace because we tend to commercialize our faith. Pangalawa, nagiging palengke ang bahay ng ating Ama. Dahil na rin sa atin. Nung kagabi po, may ka-text ako. Sabi ko, Among, saan po tayo kakain? Sa palengke. Sabi ko, Among, marumi po doon. Among, mabaho po doon. Mabaho po sa palengke. Nagiging palengke ang tahanan ng ating Ama. Dahil na rin sa inyo, sa akin, sa atin. Dahil yung baho natin, yung dungis natin, yung dumi natin, ay ipinapasok natin dito. Whenever we sin, yung dungis natin, taglay ang ating mga kasalanan at pagkakamali. Yung baho natin, taglay ang ating mga nagawang kasamaan. Pag pinapasok natin dito, bumabaho ang tahanan at nagiging palengke. Nagiging palengke. Tama ang Panginoon. Palengke nga itong kanyang tahanan. Dahil na rin sa atin. Amen. Pangatlo, tama ang Panginoon. Palengke naman po talaga ang simbahan. Bakit? Kasi tayo'y nakikipagtawaran. Tayong mababaho, tayong marurungis, taglay ang ating mga kasalanan, tayo'y nakikipagtawaran. Anong ginagawa po natin sa palengke? Nakikipagtawaran tayo. Di po ba? Magkano to? 50 pesos po. 40 na lang. Nanay ko po, nung bata ako, sumasama ako namamalengke sa kanya. Sabihin, magkano yun yan? Magkano yun? 20 yan ang mga yan. 5 pesos. Tsaka ibabagsak yung kung gulay yan. 5 piso na lang. Diyos ko, grabe ka. Sabi ko, tatawad ka. Mahigit pa sa kalahati. Ang palengke, sa palengke, nakikipagtawaran tayo. Sa bahay ng Ama, nakikipagtawaran din po tayo. At paano tayo nakikipagtawaran? Anong tinatawad natin sa Panginoon? We bargain with God. And what do we bargain? Anong tinatawad natin? Nakikipagtawaran tayo sa kanyang habag, sa kanyang awa, sa kanyang pagpapatawad. Kung ang palengke at sa palengke ay nakikipagtawaran, sa simbahan, sa bahay ng Ama, tayo'y nakikipagtawaran ng habag, awa, at pagpapatawad ng Diyos. Kaya nga po, tunay na tunay, palengke ang tahanang ito ng Diyos. Kung ang ibig sabihin nun, tayo ay naninikluhod at humihingi ng tawad sa ating mga kasalanan at nakikipagtawaran
sa pag-ibig, pagpapatawad at habag ng Diyos. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Ituring nawa namin ang aming kapwa bilang bahagi ng katawan ni Kristo. Mapagtanto nawa namin na ang karapatan at kapakanan ay kailangang igalang at ipagtanggol. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Magtulungan nawa ang mga pinuno ng simbahan at pamahalaan tungo sa pagpapaunlad ng buhay ng bawat mamamayan, lalo na ng mga maliliit sa lipunan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Isa puso nawa namin ang 10 utos ng Diyos, maging tanda nawa ng aming pag-ibig at pananalig sa Kanya ang pagtupad namin sa mga ito. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Pahalagahan nawa namin ang aming mga katawan bilang templo ng Espiritu Santo. Talikdan nawa namin ang mga gawaing mahalay, marahas, at nakakapinsala sa ating pagkatao at sa ating kapwa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Sa katahimikan ng ating puso't kalooban nating hilingin ng ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Away sa pamagitan ng mga ito, hindi man kaming marapat na pumasok sa iyong tahanan dahil sa aming dungis, naway linisin mo kami ng iyong dugo. Sa ngalan ni Jesus na nagsakripisyo ng kanyang buhay para sa amin. Amen.
mahigpit na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang aming paghahain upang ang mga kasalanan naming inihingi ng kapatawaran sa iyo ay matutuhan din naming ipatawad sa kapwa-tao sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Itaas rin. niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tuwing marapat na kay aming pasalamatan sa pamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Minarapat mong ang pagtitiis para sa paghihirap ay maging tagapagpahiwatig ng pasasalamat na ang aming iniahin ngayon ay sa iyong hapag. Ang iyong anak ay ulirang tagapagbigay ng pagsasaluhan sa mga nagugutom at mga nauuhaw. Sa pagsunod namin sa giliw mong anak, ang pagkamakaawain mo ay aming ginaganap upang ang pagdimbot ay mapawing lahat sa aming pag-uugali at gawaing binabalak. Kaya kaisa ng mga ngayon nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kahit sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang kalis. Ang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri. Pinaghati niyon, iniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na may hahandog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang hapunay, nawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot iyon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ginagawa namin ngayon, pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo, tinapay, nagbibigay buhay, tangkalis, nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong isimbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo,
ni Aposeto naming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piking. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan pangindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng pagkapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Bigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you.
kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na pigi. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Luwa ko'y nauuhaw sa iyo, Panginoon ko. Ang kaluluwa ko'y nauuhaw sa iyo, Panginoon ko. Walang
Magsilod pong lahat. Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Tinataas namin ang mga nagdurusa, makamtam nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamtin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na nagtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulig kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. San Pedro Pio ng Petrelcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Maria Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pakikinabang namin sa iyong banal na piging, pinagsalu-saluhan namin ang bigay mong pagkain. Ang ginanap namin ngayon sa pagdiriwang ay lubos nawang mangyari sa gawain namin araw-araw. Sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Ang ating pong Arsobispo, Florentino Labarias, ay ligtas na po sa COVID at nakauwi na sa Arsobispado kahapon. Ngunit siya po ay magkakaroon pa rin ng home quarantine. So patuloy pong panalangin. Nagpapasalamat po siya sa ating mga panalangin at pangungumusta sa Kanya. Pangalawa, nakita po natin kanina pinosyong mga unang nag-donate o nagsipagbigay para po sa nuestra sa Pinak na po. Hinihiling po ang inyong tulong para po sa at panalangin para sa realisasyon ng pagkakasakatuparan ng proyektong ito. Kasalukuyan po ay natambakan na humigit kumulang 100 truck ang 500 square meters na lupa at ito po ay baka madagdag pa po ng mga 20 trucks pa siguro or what, para po doon sa pagtambak pa lang po yon. Sa pagtambak po ang pagtambak po ay binigay lang po sa atin at cost ng 5,500 per truck. So alam niyo na po yung math noon, no po? So
tumulong po tayo, iniling ko po ang inyong pagtulong. Alin man pong tulong na may bibigay ninyo, iparaan po ninyo sa ating Parish Finance Council, kay Doc Alvin, Tita Lisa, sa mga miyembro po, at sa ating pong opisina at sa ating Parish Pastoral Council. Salamat po at naway kasiyahan at tulungan kayo ng Panginoon dito sa inyong Kapampangan Masabal, sa inyong pagtulong at sa inyong pagmamahal sa ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced, at sa ating mahal na inang simbahan. Amen. Palakpakan po natin mga nagsapagbigay at mga magsisipagbigay pa. Kasihan kayo ng Panginoon. Salve Regina. In hoc lacrimarum vanie, ea ergo advocata nostra, illos tuos, misericordies oculos, agnos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exiliumus tende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ina namin at pintakasing Nuestra Señora de la Merced. Ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alina humayo kayo, taglay ang dakilang pagpapala at pag-ibig ng ating Panginoon. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa inyong lahat. Have a blessed Sunday and God bless you all.